Limang taon ang kasal si na Camille at Kiefer. Matagal na silang nagsasama, ngunit hindi pa rin nabibiyayaan ang supling. High school lovers sila, at bandang huli ay sila pa rin ang nagkatuluyan. Heartthrob noon si Kiefer dahil sa ang kinitong kagapuhan at kakisigan, lalo pa at varsity player ito sa kanilang campus. Tinitilian ng mga kababaihan, ngunit si Camille at na cheerleader naman ang nakaakit at nakasungkit ng puso niya. Ngayong kasal na sila at habang lumilipas ang panahon, ay tila unti-unting nagbabago ang pagkikisama nila sa isa't isa. Ang dating heartthrob na si Kiefer ay sobrang laki na ngayon ng pinagbago. Malaki ang idinagdag ng kanyang timbang at parang punching bag na rin ang sa kalakihan. Ni eh. hindi na nga siya makilala ng kanyang mga dating kaklase dahil sa itsura niya ngayon. Habang si Camille naman ay nanatiling sexy ang katawan at balingkinitan. Sa edad na 36 ay hindi mo talaga mahahalata na nasa 30s na siya. Mukha pa ring bata at sariwa pa. Babe, tingnan mo oh. May bagong open na only wing sa bayan. Dayuhin natin. Abala si Kiefer sa pagbabraw sa kanyang newsfeed ng mga bagong bukas na kainan sa kanilang lugar. Tila wala na nga itong pakialam sa kanyang timbang dahil para sa kanya ay tanggap naman siya ng asawa, maging anuman ang kanyang maging itsura. Ngunit pawang doon siya nagkakamali. Babe, pagkain na naman yung nasa utak mo. Tigilan mo na nga yan. Diba sabi nga ng doktor sa atin, kailangan mo ding magbawas ng timbang para makabuo na tayo. Magjeta ka at mag-exercise. Yan ang kailangan mo. Wika pa ni Camille sa kanyang asawa. Halos pabalik-balik na nga sila sa kanilang ubi para mamonitor sila sa kanilang planong pagbabibi. Maaaring nga si Kiefer ang may problema sa kanila dahil sa unhealthy lifestyle nito. Pero talagang hindi mapigilan ng lalaki ang kumain ang kumain dahil sa nagbabago nitong lifestyle sa pagkain. Alam ko naman yun, babe. Kaya nga magsisimula na ulit akong magbike bukas, diba? Sayang kasi yung discount. Ang laking mura. Mukha pang masarap. Anya, natakam-natakam pa rin sa kanyang nakikita. Hay naku, itigil mo na yan. Magkaroon ka naman ng disiplina sa sarili mo. Naiinis na sabi ni Camille sa asawa. Oo na, sorry na, natakam lang eh. Nakangusong sagot naman ni Kiefer. O sa sige na, pupunta na ako sa binyag ng anak ni Belle. Baka gabi na ako makauwi. Paalam ni Camille. Napabalikwas naman si Kiefer. Plano na nga nila ito noong isang linggo pa lamang kaya nagtakas siya ngayon kung bakit hindi sa kasamang pumunta doon ang asawa niya. Ngayon ba yun? Teka, magbibihis lang ako. Tatayo na sana si Kefer upang magpalit ng damit pero mabilis na siyang pinigilan ng kanyang asawang si Camille. Wag na babe, ako na lang. Pati kami-kami lang din na nalaya yung pupunta, hindi rin kasama yung mga asa-asawa nila. Baka maupi ka lang din, dito ka nilang okay? Mag-exercise ka dyan para maging abala ka. Sige na, mauuna na ako. Palusot ni Camille. Ang totoo ay ayaw na lang niya talagang isama ang kanyang asawa dahil ikinakahiyanan niya ito sa kanyang mga kaibigan na may mga partner na magaganda pa rin ang katawan at trabaho. Tumangon na lamang si Kiefer sa sinabi ng asawa at hindi na lamang pinahalata na medyo nagtatampo na siya dito. Hindi lang kasi ito ang unang beses na ginawa ito ni Camille. Napapansin niya kamakailan na kapag may mga gatherings ay parang naiilang na ang kanyang asawa, nakasama siya. Lalo kapag napupuna nila hanggang ngayon ay wala pa rin silang anak. Kaya sa tingin niya ay baka itong dahilan kung bakit biglang nagbago sa kanyang kanyang asawa. Gusto man niyang kumprontahin ito, ngunit hindi na niya ginawa dahil alam niyang mag-aaway lamang sila. Kaya't hanggang kaya niyang manahimik ay tatahimik na lamang siya. Sa kabilang banday, hinayaan na lamang niya si Camille na umalis mag-isa papunta doon sa binyagan. Palibhasa ay call center agent ang trabaho ni Kefer, Magdamag lamang siyang nakaupo at nakaharap sa computer. Kapag stress, ay naging hobby na rin niya ang pagkain ng iba't ibang chichirya. Kaya naman lumulobo na siya ng ganito. Alas 7 pa naman ng gabi ang duty ni Kefer kaya kumuha muna siya ng malaking Pringles at isang lata ng soft drinks. Tsaka umupo na sa kanyang gaming chair at inupe na ang kanyang Facebook sa kanyang computer. Habang nagbabrowse ng news newsfeed ay nakita niya ang isang post ng isa nilang kaibigan ni si Dylan na nakatag kay Camille. Happy Christening Baby Lucas. Thank you for inviting us. Ito ang nakalagay sa kapso ng post. Kasama rin sa larawan na yun si Camille at ang mga kaibigan nila na kasama naman pala ang kanilang mga asawa. Tanging si Kiefer nga lamang ang wala doon. Ngunit umagaw sa pansin niya ang isang lalaki na tila mas bata sa kanila nakatabi ni Camille. Ayaw na sadang pag-isipan ni Kiefer ng masama ang kanyang asawa dahil ni Minsan ay hindi naman sumagi sa kanyang isipan na lulukohin siya ng kanyang asawa. Ngunit ang ikinasama talaga ng loob niya ay ang malaman niyang kasama naman palang iba. At bukod tanging siya lamang ang hindi, kaya doon ay nakaramdam na talaga siya ng pagtatampo sa kanyang asawa. Sinubukan niya ulit tingnan yung post, ngunit ilang minuto lamang ay hindi na niya makita na tila deleted na kaagad ito. Marahil ay pinabura na ito ni Camille. Mag-aala 7 na rin nakauwi na noon si Camille, samantalang si Kiefer naman ay mag sa kanyang trabaho. Amoy ala ka, naginom kayo? Bungad na tanong ni Kiefer sa asawa habang nakatutok ang mata sa kanyang computer. Si Camille naman ay humilata na lamang sa kanilang kama. Oo, Konti lang naman. Nagkayayaan lang. Sige, matutulog na ako. Tinatamad na sabi ni Camille kay Kiefer. Nagtatalo ang isipan ni Kiefer na gustong itanong sa asawa kung sino yung katabi nito sa larawan. Ngunit sa kabilang banday may kung ano pa rin na pumipigil sa kanya. Mahal na mahal niya si Camille ngunit ayaw niyang masira ang kanilang pagsasama. Kapag naman ipagpatuloy pa niya ang pagbubulag-bulagan ay parang itinapon na rin niya kanyang prinsipyo at pagkalalaki habang harap-harapan na siyang niluloko ng kanyang asawa. Pagod ka? Muling tanong ni Kiefer. Medyo. Mahinang sagot naman ni Camille na nakapikit na. Sorry di na kita nasundo, ha. Nakakahiya na makasi kina Baka ako lang ang lalaking pumunta dun. Makahunog ang sagot naman ni Kiefer. Sa pagkakataong yon ay napamulat naman ang mata si Camille. Nakatiting siya sa asawa na kasalukuyang nakatalikod sa kanya at nakaupo sa gaming share nito. Sa isip niya ay marahil nakita ng asawa ang post kanina na pinadilit niya kay Daylan. Bumilis ang tibok ng puso niya ngunit kailangan pa rin niyang maging kalmado para hindi mahalata nito na guilty siya at may alam siya sa nararamdaman ngayon ni Kiefer. O okay lang, alam kong inka ka na rin kaya hindi na kita inistorbo pa. Sagot naman ni Camille. Eh, sinong naghatid sa'yo? Muling tanong ni Kiefer ilan nagpantig naman ng tenga ni Camille sa sunod-sunod na tanong na yun ng asawa. Mabilis siyang bumalikwas at tumayo. Tinungo niyang kinauupuan ng asawa. Siyempre si Lea. Siya ang may kotse, di ba? Bakit ba ang dami mong tanong? At saka ano na naman yung chichiriyang nasa table? Napaka-iresponsable mo talaga. Iniwan ka lang saglit halos maubos mo ng matsichiriya dito sa bahay. Akin na nga yung soft drinks na yan. Mabilis na ilagaw ni Camille ang iniinom ni Kiefer na soft drinks na dahilan ng pagkabasa ng kanyang damit. Pilit namang nagtimpi si Kiefer. Nakatingin pa rin siya sa computer at pilit na binabaliwala ang nangyari. Ngunit dala ng alak ay mas naging agresibo si Camille at mas inilabas ang kanyang ubena. Ano? Magpapatay mali siya ka lang? Ano? Wala ka man lang bang gagawin, Kiefer? Ano? Sumagot ka! Sigaw ni Camille sa asawa na hinahampas-hampas pa ang braso nito. Sa halip na pumatol si Keffer ay tumayo na lamang siya at padabog na ibinaba ang kanyang headphone tsaka lumabas ng kwarto. Sinundan naman siya ni Camille palabas at patuloy pa rin ang pagbubunga nga. Ano? Dahil sa'yo, kaya hindi tayo magkaanak. Dahil sa'yo, kaya hanggang ngayon wala pa rin kulay ang pamilyang to. Ni hindi ka nakikinig sa mga advice sa'yo ng doktor. Bagkos patuloy ka pa rin dyan sa katawan mo. Ano Kiefer? Habang buhay na lang ba tayong ganito? Malakas na sabi ni Camille kay Kiefer. Kumuha naman ng tubig si Kiefer tsaka iinumin na sana nang bigla naman itong agawin ni Camille. Kaya muling natapon muli sa kanyang damit ang tubig. Sa pagkakataong yun, ay huminga na ng malalim si Kiefer at tumingin ng matalim kay Camille. You're drunk, okay? You're drunk. Magpahinga ka na at matulog. Come on, sige na. Pagtitimping sabi ni Kiefer kay Camille. Ngunit talagang ayaw magpaawat ng babae. Bagkos ay sinumbatan pa rin ito ng sinumbatan. Ayoko! Narinig mo? Ayoko! Ang gusto ko ay baguhin mo yung sarili mo. Ang gusto ko ay balik mong dating katawan mo. Yung hinahabol dati ng mga kababaihan. Yung halos lahat ng mga mata nila nasa iyo. Yung halos maglaway na sila sa iyo. Ibalik mo yung dating ikaw, Kiefer. This isn't you anymore. Ni hindi na kita nakilala. Hindi na ikaw ang dating kiffer na minahal ko! Mariing sabi ni Camille. <laughs> eh di lumabas din ng katotohanan na ikinakahiya mo ako. Tama? Na pinandidirihan mo ako. Tama? Na kaya ayaw mo na akong isama sa mga lakad na dapat naman kasama ako dahil nasusuka ka kapag kasama ako. Tama? Tama ba ako, Camille? Doon ay tuluyan ang bumugso ang damdamin ni Kiefer. Nangingilid na rin ang kanyang mga luha na matagal na niyang pinipigilan. Mahal niya si Camille kaya ayaw niya sanang sabihin ang mga salitang yun. Ngunit tila sumusobra na ang babae at naputol na ang pisi ng kanyang pasensya. Oo, Kiefer! Oo! Pinandindirihan kita! Look at yourself! You look so weak and unhealthy. Hindi ka na presentabling iharap sa mga tao. Nahihiya na akong kasama ka. Kaya mas gusto mo maghanap ka na lang ng iba? Yung mas bata? Yung mas magandang katawan? Ganun ba, Camille? Nang dahil lamang tumaba ko ng ganito, nawala na rin ang pagmamahal mo. Nang dahil nagbago ang itsura ko, na hindi na heartthrob, ay bigla ka nalang magbabago. Ano ba talaga ang minahal mo sa akin? Yung dati kong itsura? Yun lang bang ang minahal mo, ha? I'm trying naman, diba? Alam mong pinagdadaanan ko, kaya nauwi ako sa stress eating. Hindi naman ganun kadali ang pinapagawa mo, Camille. Huwag mo namang madiliin ang isang bagay para mawala ang respeto mo sa akin. Kahit hindi na lang bilang asawa, kahit man lang bilang tao, irespeto mo naman ako. Batid ni Camille ang pinagdaanan ni Kiefer. Isang taon na ang nakakaraan nang magkasunod na mamatay ang kanyang mga magulang. Sa sobrang paghihinagpis ay nagfokus siya sa pagkain hanggang sa hindi na niya namamalayan na lumulobo na siya sa laki Nung una naman ay ayos na ito kay Camille, ngunit habang tumatagal ay hindi na nito nagugustuhan ang nangyayari sa asawa. Lalo pa nang malaman nila na isa ito sa dahilan kung bakit napipigilan silang magkaanak. Oo, Kiefer. Oo, oo. may iba ako. May iba akong lalaki. Mas gwapo, mas bata, at mas matikas sa'yo. Nararapat lang sa'yo na ipagpalit dahil maging ikaw naman ay wala ka rin pagmamahal sa sarili mo. Kaya kung saan man tayo humanto ngayon, hindi ako may kasalanan. Kundi ikaw, Kiefer. Ikaw. Sawang-sawa na ako. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko nang tumigil sa isang relasyon na walang direksyon. Walang plano. Habang umiiyak ay marahan na rin hinubad ni Camille ang kanilang wedding ring. Tsaka ipinatong sa may mesa. Maghiwalay na tayo. Kung gusto mong magpakalugmok sa buhay, labas na ako doon. Huwag mo na akong idamay. Pagod na ako sa iyo, Kiefer. Ayoko na. Tumalikod na si Camille sa kamabilis na nagtungo sa kanilang kwarto upang mag-imbake. Tila hinipan naman ang hangin si Kiefer nang bumalik ito sa ulirat tsaka sinunda ng kanyang asawa. Camille, sandali lang. Ayusin natin to. Simula bukas. Magbabago na ako. Itatapon ko na lahat ng mga chichirya dyan. mag exercise na ako. Ibabalik ko na sa dati yung sarili ko. Pakiusap, Camille. Huwag mo lang akong iwan. Please. Nakayakap si Kefir sa likod ni Camille habang ang babae na ay tila ayaw ng papigil. Huli ang lahat, kifer Hindi na kita mahal. Pagkasabing yun ay tuluyan nang umalis si Camille. Naiwan na lamang doon si Kefir na umiiyak at punong-puno ng paghihinagpis. Halos ilang araw na rin hindi nakakapagtrabaho si Kefir. Simula nang maghiwalay silang mag-asawa. Umuwi na muna rin si Camille sa kanila. At doon ay pinagpatuloy ang relasyon nila nang ipinalit niya sa dating asawa. Sa sobrang kalungkutan ay mas lalong sinira ni Kefer ang kanyang sarili. Mas kumain pa siya lalo, kaya mas lalo siyang lumobo. Lagpak na lagpak na siya at hindi na malaman ang gagawin sa kanyang sarili. May pagkakataon pa nga na sinubukan niyang puntahan si Camille sa kanila at makipagbalikan. Ngunit tila pati ang pamilya nito ay kinukonsintip pa ang panlalalaki ng babae dahil minsan ay naabutan niya sa bahay nila kamilyong lalaking ipinalit sa kanya. Ayaw na nga siyang makausap ng babae at pilit na ipinagtutulak ang papalayo dito. Halos mawala na siya ng pag-asa. Pero sa paglalakanya, isang karatula naman ang nakapaskil sa may isang gusali ang tumawag sa kanyang pansin. Free Fitness Coaching Matagal na nakatitig doon si Kiefer. May isang babae naman na naroon sa loob ng gate na tila naghihintay ng kanyang kauna-unahang kliyente. Nang makita ng babae si Kiefer na nakatayo doon sa labas, ay kaagad siyang nagtungo doon at masayang nilapitan ang lalaki. Hello sir! Magandang umaga ho! Interesado ka ba? Kung sakali po ay kayo po yung kauna-unahan kong magiging kliyente. Huwag kayong mag-alala sir. Libre yan. Masaya akong makatulong sa mga nangangailangan ng tulong sa akin. Uwi ka ng babae. Maganda ang ngiti nito kay Kiefer. Naliliit naman ang mga mata ni Kiefer dahil tila pamilyar sa kanya ang mukha ng babae. Do I know you? Parang kilala kita eh. Kunot noong tanong ni Kiefer sa babae. Para mas makapag-usap ng maayos ay pinatuloy muna ng babae sa loob si Kiefer upang makapag-share na rin ang kanyang mga karanasan kung paano siya nauwi sa pagiging fitness instructress. You want to come in? Mas masarap magkwentuhan kapag nagkakape. Eh. Napatingin naman sa kanya si Kiffer. Don't worry. Non-fat yung coffee ko. Tara, nakangiti namang sabi ng babae. Wala rin namang gagawin ng araw na yun si Kiffer kaya pinaunlakan na niya ang babae. Tuloy ka, gagawa lang ako ng coffee. Sabi ng babae tsaka nagtungo sa may minibar na naroon. Nilinga naman ni Kefir ang kanyang paningin sa buong lugar. Estetik ang buong dining at may ilan ding mga bilog na mesa at upuan. Maaliwala sa talagang magugustuhan nito ng mga taong nature lover dahil sa iba't ibang halaman na naroon na nakakadagdag sa aliwala sa buong paligid. Restaurant ba to? Nagtatakang tanong ni Kefir sa babae. Sumagot naman ang babaeng naroon sa may minibar. Hmm, parang. Pero libre lang. Lahat kasi naginteresado interesado sa alok ko, dito ko kinakausap sa mini resto. Nag-offer ako ng healthy coffee or tea. This is for 6 months. Tapos sa taas naman ng aking gym. Anyway, here's your coffee. Just feel at home. Everyone is welcome here. Nakangiting sabi ng babae kay Kiefer. Hinalo muna ni Kiefer ang inalok ng babae na kape tsaka hinigo. Hindi ka pa nagpapakilala. Saad ni Kiefer. Napangiti naman ang babae. Oh, sorry. Anyway, I'm Patricia Cruz, a professional fitness instructress. At marami na akong buhay na nabago. Nanliit naman ang mga mata ni Kiefer dahil talagang pamilyar sa kanyang babae. San ka graduate? I mean ang college? Usisa ni Kiefer. Sa Atlas University? Bakit? Sagot naman ni Patricia at nagsimula na rin magtaka. Patricia? Oh my! Ikaw ba yung, ikaw ba yung chubby girl before na laging binubuli ng mga estudyante? Taas kilay na tanong ni Kiefer kay Patricia. Nanlaki naman ang mga mata ng babae dahil ito nga ang tinutukoy ng lalaki. O, oo! Bakit? Atlas student ka rin ba? Nagtatakang sagot naman ni Patricia. Si Patricia Cruz ay dating estudyante rin sa Atlas na pinapasukan ni Kiefer at Camille. Magkaiba sila ng kurso pero magka din sila. At dahil nga sentro noon ng pambubuli si Patricia, ay natatandaan pa siya ni Kiefer. Sa katunayan ay may lihim na gusto noon si Patricia kay Kiefer. Ngunit dahil nga sobrang gwapo noon at kilala talaga sa buong campus, ay isinantabi na lamang ni Patricia ang kanyang nararamdaman para sa lalaki. At dahil sa pambubuli na yun sa kanya, ay nauwi siya sa desisyong maging disiplinado na sa sarili. Kaya pinili niyang maging fitness instructress at gawin tong libre para sa lahat dahil danas niya ang masaktan ng sobra ng dahil lamang sa pag-uusga at pagdediscriminate ng kanyang timbang. Sa pagkakataong yun, dahil hindi naman siya namumukha ni Patricia ay nagsinungaling na lamang si Kiefer sa kanyang pagkatao at pagkakakilanlan. Oo, oh, oh, oh. student din ako dun. Pero hindi naman kilala. Natandaan lang kita dahil sa balat mo dyan sa pisngi. Napatanguna lamang ang babae. Ano nga palang pangalan mo? Tanong ni Patricia. Ah, uh, ako? Ah, uh, ako si Carlo. Carlo ang pangalan ko. Pagsisinungaling ni Keffer. Oh, hello Carlo. Um, so, interesado ka ba sa offer ko? I'll make sure na magbabago ang buhay mo. Basta, makikinig ka lang sa akin. At hindi ka a-absent sa mga sessions natin. Go ka ba? Taas kilay naman na tanong ng babae. Sandali namang nag-isip si Kiffer. Sa katunayan, kani lamang ay tila nawawala na siya ng pag-asa. Lalo pa ng harap-harapan ang nilalantad ng dating niyang asawa ang lalaking ipinalit sa kanya. Sakto nga at nakita niya ang karato lang yun, kaya sa isip niya, ay baka nga ito ang tamang oras para baguhin na niya ang kanyang sarili. Na ito na ang tamang pagkakataon na bigyan naman niya ng halaga ang kanyang pagkatao na winasak niya ilang taon na rin ang nakakalipas wala namang mawawala at isa pa'y wala rin siyang babayaran. Kaya buo na ang loob niya na subukan ang alok na yon ng babae. Nabaha nga rin kasi siya sa laki ng pagbabago ngayon ng babae. Maganda na siya nung mataba pa, ngunit mas gumanda siya ngayon ng pumayat. Tila madami nga rin pinagdaanan ng babae para tuluyan ang ituwid ang kanyang landas. Dahil ang totoo, sa mismong sarili naman talaga natin nagsisimula ang pagbabago. Sige, kola ko dyan. Taas noong sagot ni Kefir na ikinatwa naman ng babae. Inilahad dito ang kanyang kamay sa lalaki upang makipagkamay. Inabot naman ito ng lalaki sa kapilit ng umiti. Welcome to Patty No More Fitness World. Ito na ang simula ng pagbabago sa buhay mo. Dahil sa magandang desisyon na yung ginawa. Nakangiting sabi ni Patricia kay Kiefer. Napangiti naman ang lalaki sa pangalan ng coaching na yun ng babae na may double meaning. Bukas na bukas, magsisimula na tayo. 6 a.m. sharp. Dapat nandito ka na, okay? Sabi ng babae tsaka tumugo naman ng lalaki. Okay. Kinaumagahan, katulad ng napag-usapan, ay mas maaga pa sa alas 6 nagtungo doon sa gym si Kiffer. Daladala -dala niya ang kanyang backpack na may lamang ibang damit na pamalit at mga tuwalya na kanyang gagamitin. Pero may nakasiksik pa nga sa bulsa ng bag na yon na isang maliit na piraso ng stickers na balak niyang kutibin sa oras ng pahinga. Aba, very good ka ha, ang aga. Nakangiti sabi ni Patricia na tila siya na lamang talaga ang hinihintay. Siyempre, gusto kong magbago. Dapat makikita yun sa oras ng pagpunta. Sagot naman niya. Papasok na sana siya sa loob ng bigla siyang harangin ng babae. Bakit? May problema ba? Nagtatakang tanong ni Kiefer. Napangiti naman sa kanya ang babae ng makahulugan. Bago ka pumasok, iti-check ko muna yung bag mo. Taas kilay na sabi ni Patricia. Bigla namang kinabahan si Kiefer dahil baka makita ng babae ang tinago niyang sneaker sa bulsa ng kanyang bag. Kailangan talaga? Nauutal na tanong ni Kiefer kay Patricia. Yes. Can I have your bag? Utos ng babae. Wala na rin namang magagawa pa si Kiefer, kundi ibigay ang bag niya kay Patricia. Okay, fine. Here. Nakangiti naman itong kinuha ng babae. Marahan niyang binuksan ang bag tsaka isa-isang tinignan ng laman ng bag na yun. Namula pa nga ang pisngi ni Kiefer dahil sa isang boxers na naroon na nakakahiya na makita ni Patricia. Nang matapos i-check ang nasa loob ng malaking zipper ay sinaraduhan na rin ito ng babae. Oh, tapos na. Give me my bag. Hindi pa ako tapos. May bulsa pa. Taas kilay na sabi naman ni Patricia. Umirap na lamang ang lalaki habang unti-unti na yung tinitignan ng babae. Sa pag-check -che ni Patricia ng gamit ni Kiefer, ay doon na niya nakita ang tinago nitong isang pirasong sneaker. This is not allowed in my gym. Sabi ni Patricia, saka inilagay ang tsokolating yon sa loob ng trashcan. Bakit mo alam? Nagtatakang tanong naman ni Kiefer sa dalaga. Carlo, dumaan na rin ako sa ganyan. Pasok ka. Habang nagkukwento ay pinapasok na rin ang lalaki. Ang fitness coach ko before ay walang iba kundi si Daddy. Siya rin ang tumulong sa akin para maipatayo to. Nung una nga, soft drinks pa yung dala ko eh. Pero nakita pa rin ni Daddy, halika, itong gym namin. Nang makaakyat na sila sa mismong gym, ay namangha naman si Kefir sa lawak. Laki at ganda ng buong silid na yun kumpleto sa kagamitan at doon nakasabit sa pader ang mga sertipikong nakamit ni Patricia at ilang mga medalya sa kompetisyon sa ibang bansa. Bahagya pa siyang namanghasa dalaga dahil hindi niya lubos maisip ang naging sakripisyo nito at disiplina, makamit lamang ang katawan na meron siya ngayon. Bukod sa pambubuli, anong naging inspirasyon mo para baguhin ang lifestyle mo? Tanong naman ni Kiefer. Doon ay nagsimula na silang umupo sa may bandang open area ng second floor na nagsisilbing pinaka-terrace ng lugar. Nakakahiyang aminin pero ang totoo, bukod nga doon sa pambubuli, isang lalaki ang nagtulak sa akin na baguhin ko ang aking sarili. Matagal na akong may gusto sa lalaking yun, pero dahil gwapo siya at talagang habulin ng mga babae, ay kailanman ay hindi niya ako napansin. Sino ba naman ako diba? Ang tawag nga nila sa akin, Pati Loser. Hinihiling ko nga na sana ay muling mag-cruise ang landas namin ng lalaking yun para makita na niya ang naging pagbabago ko. Pagkukwento ng babae. Pwede ko bang malaman yung pangalan ng lalaking naging inspirasyon mo? Usisa ni Kefer. Isa nga ito sa mga proseso ni Patricia upang mas mapalalim ang kagustuhan ng kanyang mga nagiging kliyente sa pagbabagong ito ng kanyang ino-offer. Mas gusto niyang nalalaman ng na mga ito ang kanyang mga naging karanasan at mga bagay na napagtagumpayan para mas ma-inspire ang mga ito at magpursige hindi lamang sa loob ng anim na buwan na proseso kundi sa panghabang buhay na pagbabago. He is Kiefer, Kiefer Sandoval. Varsity yun sa volleyball sa amin ng kolehiyo kami. Nakangiting sabi ni Patricia na kila kinikilig pa nga doon ay tila nalaglag ang panganang ng nang malaman niyang siya pala ang naging inspirasyon ni Patricia para magbago. Hindi niya akalaing naging biyaya siya sa iba at naging dahilan para malampasan ang mga kinaharap niyang pagsubok patungo sa magandang pagbabago. Pero syempre, guwapo siya. Tapos pangit ako't mataba pa. Kaya alam ko na hindi niya rin ako magugustuhan. Isa pa, may nobya rin siya noon. At balita ko nga sila na rin yung nagkatuluyan. Kaya napagpasyahan ko na magtungo na lamang sa Canada kasama si Daddy. Pero alam mo sa totoo lang, hanggang ngayon gusto ko pa rin siya. Pero wala na akong balita sa kanya. For sure naman masaya na yun ngayon kasama ang napangasawa niya dahil alam ko kung gano'n nila kamahal yung isa't isa. Pila na nga, nga si Kefer habang nagkukwento si Patricia mas lalo sang humanga sa babae at napangiti na lang. E ikaw, bakit ka nandito ngayon? Bakit mo gustong magbago? Sino ang inspirasyon mo? Mga katanungang gustong-gustong sagutin ni Kiefer. Muli niyang naalala ang kanyang dating asawa na si Camille. Ang mga nangyari sa kanila at ang mga sinabi nito sa kanya bago sila tuluyang maghiwalay. Sariwa pa rin sa kanyang gabingyo yun na halos isuka at kamuhian na siya ni Camille Sobrang sakit pa rin para sa kanya. Hindi pa rin niya matanggap. Hindi naman ganun kadali. Pero hindi siya makakausad hanggat hindi pa niya handang kalimutan ng lahat. At tuluyang palayain ang dating asawa na si Camille. Ang inspirasyon ko? Ang dati kong asawa. Dati mong asawa? Nagtataka namang tanong ni Patricia kay Kiefer. Kaya niya ako hiniwalayan dahil sa katawan ko. Pinaramdam niya sa akin na wala akong kwenta. Wala nang karapatang magbago. Nang makakita siya ng iba na mas bata, mas gwapo, mas matikas. Doon, bigla na lang siyang nanlambig sa akin. Mahal na mahal ko siya kaya umasa akong maging anuman yung itsura ko. Magbago man ang lahat sa akin. At halos hindi na katulad nung una niya akong makilala. Ay hindi pa rin niya akong iiwan. Pipiliin pa rin niya sa libu-libong magagandang lalaki sa buong mundo. Pero nagkamali pala ako. Pero kasalanan ko rin naman. Kasalanan ko rin kung bakit bigla siyang nagbago sa akin. Naging pabaya ako sa sarili ko. Naging irresponsable. Nawala ng disiplina sa sarili. Dahilan para hindi kami magkaroon ng anak. Sabi ng doktor, yung obesity ko ang lang sa amin para mabuntis yung asawa ko. It's my fault. Kaya pakiramdam ko, hindi ko napasaya dati yung asawa ko. Nauunawaan kita, Carlo. Pero para sa akin, kung mahal ka niya talaga, ano man ang maging itsura mo, dapat hindi mababawasan yung pagmamahal. Dapat hindi hanapin sa iba yung mga wala sa'yo. Kung tutuusin, mas okay pa na tumaba ka ng ganyan eh. Napataas naman ang kilay ng lalaki. Bakit naman? Huminga muna ng malalim ang babae tsaka kaso sumagot. Kasi kung hindi ka tumaba ng ganyan, hindi mo malalaman yung tunay na intensyon ng asawa mo. Kung mahal ka ba niya talaga o mahal ka lang niya dahil sa itsura mo. Yun naman ay pare lang sa akin. Kaya naman maganda nga yan na gawin mong inspirasyon ng asawa mo para mas magliyab yung kagustuhan mo na maibalik yung dati mong katawan. Yung maibalik ang dati mong kumpiyansa sa sarili. Kaya inaasahan ko na mas dodoblohin mo ngayon yung kagustuhan mo na magtagumpay sa gagawin natin. Sagot naman ni Patricia. Sa sinabi niyo ng babae ay napangiti na lamang si Kiefer. Gagawin niya ang pagbabagong ito, hindi para sa kanyang sarili, kundi pati na rin sa kanyang dating asawa na si Camille at sa mga dating karanasang nagpababa sa kanyang kumpiyansa at tiwala sa sarili. Doon ay nagsimula na nga silang magwarm up. Siniguro naman ni Patricia na handa na hindi lang ang pisikal na katawan ni Kiefer, kundi pati na rin ang kanyang isipan. Sa una talaga, nahihirapan si Kiefer, pero pinipilit niyang hindi sumuko dahil may kailangan pa siyang patunayan. Kailangan niyang patunayan sa sarili niyang kaya niya din ang nagawa ni Patricia. Sawa na rin siyang pag-usapan at layuan na akala mo ay isa siyang malubhang sakit, kaya kahit mahirap, ay handa siyang magtiis. Habang lumilipas ang mga araw ay nakikita na nga nila ang pagbabago sa pagbabago din yon ay tila unti-unti na rin namumukhaan ni Patricia si Kiefer. Carlo, alam mo, may kahawig ka. Nagtatakang sabi ni Patricia kay Carlo habang naroon sila sa dining at nagkakape at nagpapahinga. Unti-unti na rin kasing bumabalik sa dati ang itsura ni Kiefer. Kaya nangingibabaw na muli ang dati niyang itsura. Nakatitig lang sa kanya ang lalaki. Ito na nga ang panlimang buwan ni Kiefer sa programang ito ni Patricia at tunay naman na malaki ang kanyang ipinagbago. Sa kabilang banda, hinayaan na lamang ni Kiefer si Patricia na alalahanin kung sino ba talaga siya. S Sandali, K Kiefer? Kiefer, ikaw ba yan? Nauutal na tanong ni Patricia kay Kiefer na tila hindi makapaniwala sa kanyang nakikita ngayon. Napangiti naman si Kiefer sa kanapatang mo. Muli siyang tinitigan ng babae mula ulo hanggang paa. Ikaw nga! H Hindi kita namukaan? Ikaw ba talaga yan? Hindi pa rin makapaniwalang tanong ni Patricia. Hindi ko naman talaga balak magpanggap. Pero nung malaman ko kung sino ka, parang bigla akong nakaramdam ng hiya dahil sa naging itsura mo. Nahiya ako kasi baka isipin mo na kinarma na ang dating heartthrob ng campus natin. Kaya ang totoo, ang isa rin sa aking naging inspirasyon ay ikaw. Sabi ko sa sarili ko, Hanggat hindi mo pa ako nakikilala, hanggat hindi mo pa nakikita yung dating kiffer, ibig sabihin, hindi pa nga ako bumabalik sa si dati. Hindi pa ako pumapayat. Nakulang pa sa effort. Kaya ngayon, namukaan mo na ako. Sa tingin ko, nagbunga na nga yung hard works natin. Pagtatapat naman ni Kiffer kay Patricia. Hanggang ngayon ay hindi pa rin nga makapaniwala si Patricia. Nakatulala pa rin siya sa lalaki. Ang totoo ay parang lulubog na siya sa kaba na nararamdaman niya ngayon. Kailanman, nung nasa loob pa sila ng campus, ito talaga ang pinapangarap ni Patricia. Ang makaharap ng ganito si Kiefer. Ang makausap, ang makasabay kumain, ang makakwentuhan, ang makatawanan. Hindi siya makapaniwala na ngayon ay nagkatotoo na nga ang lahat ng yun. Sobrang bilis ng tibok ng puso niya ngayon. Parang lalamunin na siya ng lupa. Ang lalaki palang tinulungan niyang magbago ay ang lalaking kanyang lihim na minahala at minamahal pa rin hanggang sa ngayon. Unti-unti nang ang nangingislap ang mga matang ng dalaga dahil sa mga luhang na mumuo na rito. Ano? Bakit di ka makapagsalita? May problema ba? Nagtatakang tanong ni Kiefer. Sorry, sorry. Um, kasi, kasi ano? Napangiti naman si Kiefer Relax, ako lang to. Si Kiefer, yung first love mo, remember? Pabirong sabi ni Kiefer sa dalaga. Lalo namang namula ang mukha ni Patricia dahil sa iya. Ano ka ba? Wag mo ang sabihin yan. Nakakahiya. Eh bakit nga speechless ka? Muling tanong ni Kiefer. Hindi lang ako makapaniwala. Hindi ako makapaniwala na... Nainiwang ka ni Camille. Mahal na mahal ka niya, ba? Diba? Hindi naman inaasahan ni Kiefer na sasabihin ito sa kanya ng babae na ito pala ang dahilan kung bakit ito biglang natigilan. Bandang huli ay yung nararamdaman pa rin pala niya ang iniisip ng babae. Mas lalong napahanga si Kiefer. Napapalapit na ang loob niya dahil sa ang kinitong kabutihan. Hindi niya nagustuhan ng babae dahil sa pisikal nitong kaanyuan, kundi dahil sa pinamalas nitong kabutihan sa kanya. Lalo pa nang buo siyang tinanggap nito at buong puso na tulungan siya na magbago at muling maibalik ang dati niyang kumpiyansa sa kanyang sarili. Tanda mo pa rin pala si Camille? Tanong ni Kiefer. Oo naman, hindi ko siya makakalimutan. Kayong dalawa, kayo kaya ang famous sa campus ng college tayo? Sagot naman ni Patricia. Ano nga bang nangyari? Hindi ako makapaniwala na ipinagpalit kanya. Alam ko kasi at saksi ako sa pag-ibig niya sa'yo. Pero bakit? Ba't kanya iniwan? Di ko maintindihan. Dagdag ng dalaga. Isang taon lang ang nakalipas nang magkasunod na namatay ang parents ko. Mag-asawa na kami nun. Nagdaan ako sa anxiety. Malubang anxiety na halos kalimutan ko na ang lahat. Pakiramdam ko mag-isa lang ako nun. Gusto rin kasi ni Patricia nun na mag sinusubukan naman namin pero nahirapan kami. Nagdaan kasi ako sa stress eating. Alam kong concern lang siya sa akin dahil baka mas hindi kami magkaanak kapag mas tumaba pa ako. Pero habang nagtatagal, hindi na lang yun yung nararamdaman ko. She became nagger. Ni na hindi ako nakaramdam ng suporta sa kanya. Ang iginigit niya sa akin ay baka hindi na kami magkaanak sa ginagawa ko. Pero yung support, kahit moral sa pinagdadaanan ko. Wala akong narinig sa kanya. Na nagsimulang lumobo ang timbang ko. Ramdam ko rin na ikinakahiyanan niya ako. Ayaw na niya akong iharap sa tao. Araw-araw na niya akong inaaway. Araw-araw na niyang ipinaparamdam sa akin na wala akong silbi. Na hanggang doon na lang ako sa apat na sulok ng bahay namin. Lagi niyang hinahanap sa akin ng dating ako. Nahirap na akong ibalik. Kung tinulungan niya lang sana ako, baka natauhan pa ako. Pero ang hirap kasing pagsabay ng gusto niya at yung pagluluksa ako sa pagkamatay ng parents ko. She has a bad circle of friends at alam kong silang nag-uudyok at naglalason sa utak ni Camille. Aminado naman ako na may pagkukulang ako, Patricia. Ang kailangan ko lang naman ay suporta ng mga panahong yun. Natulungan niya din ako. Pero sa halip na gawin niya yun, Paulit-ulit niyang pinapamukha sa akin na ako ang may kasalanan ng lahat. Na hanggang doon na lang ako. Naghiwalay kami na hindi man lang nagkaanak pero sa tingin ko ay ayos na nga rin yun na hindi na nangyari yun. Dahil kung nangyari yun, baka mas nahirapan akong baguhin ang sarili ko ngayon. At makailayo niya pa sa akin yung bata. Kwento ni Kiefer. Naluluha na nga ang kanyang mga mata at ganun din si Patricia. Mahal mo pa ba siya? Tanong ni Patricia. Napatingin naman si Kiefer sa babae. Hindi niya alam kung paano sasagutin ang tanong na yun. Dahil maging siya, ay hindi rin alam kung anong isasagut doon. I loved her. Pero ngayon, hindi ko na alam. Hindi ko na alam, Patricia. Sabi ni Kiefer, Nauunawaan naman ito ng babae at mahirap naman talagang sagutin yun. Lalo pat labis niyang minahalang babae. That's okay. Huwag kang ma-pressure. Dadating din tayo dyan. Dahil yan ang huling stage ng ating training sa ika na buwan mo. Pagkatapos nun, you're free to live. The decision is all yours. Kung babalik ka ba sa dating dahilan ng pagbabago mo or magmo-move forward ka na at sarili mo naman ang isipin mo. Don't worry. One of these days, maghaharap na kayo ulit. Hanggang sa makauwi, hindi pa rin lubos maisip ni Patricia na ang lalaking tinulungan niyang magbago ay walang iba kundi ang lalaking kanyang pinakamamahal na si Kiefer. Ngayon pa na nalaman niyang ganun pala ang kinahinatnan ng pagsasama ng dalawa, ay lalo siyang nagpursige na tuluyang maibalik ni Kiefer ang kanyang dating sarili. Sa kabilang banday, magkakaroon nga ng event na mga fitness instructress sa kanilang lugar at isa si Patricia sa inimbitahan bilang isa sa panauhing pandangal isa na kasi siya sa tinitingala at kinikilalang standard sa mundo ng fitness world. Nakilala kasi siya sa magaling at maayos na proseso sa pagpapapayat sa kanyang mga naging kliyente, lalo pat hindi ito nagbabayad. Dadaluhan din yun ni Camille at ang bago nitong nobyo na si Leon, na isa namang bodybuilder. Nang malaman ni Patricia na dadalo rin doon si Camille, ay inimbitahan niya na rin niya si Kiefer na maging date niya sa gabing yun. S sure, kailan ba yan? Tanong ni Kiefer. Halos tapos na nga ang kanilang session at bumalik na nga ang mala heartthrob nitong itsura. Bukas, alas 7 ng gabi ang simula. Ako raw kasi yung highlight ng event na yon. I want you to wear your best suit, okay? Huwag mo ko ipapahiya, Kiefer. You will be my big testimony tomorrow. Okay lang ba yon? Sabi ni Patricia. No problem. Asahan mo ko. Thank you, Kiefer. Nakangiting sabi ni Patricia kay Kiefer. Dumating na nga ang gabing hinihintay ni Patricia at ng lahat. Bago sila pumasok ni Kiefer sa loob, ay sinigurado muna niyang nasa loob na rin ang lahat para sa kanila lang ang spotlight. Are you nervous? Tanong ni Patricia kay Kiefer. Ako? Kakabahan? Bakit naman? I'm with you. Walang dahilan para kabahan. Nakangiting sabi naman ni Kiefer. Ikaw, kinakabahan ka ba? Ibinalik naman ni Kiefer ang tanong kay Patricia. Patricia kasama kita. Kaya wala rin akong dahilan para kabahan. Sa pagkakataong yon ay inihanda na nga nila ang kanilang mga sarili at taas na unang pumasok sa loob ng events hall. Bumungad sa kanila ang nagkikislapang flash ng kamera at iba't ibang mga fitness instructors na naroon. May mga ilang sikat at kilalang personalidad maging ang mga sikat na modelo ay naroon din. Tila nga na ang kinang dalawa ang limelight lalo pa nang baybayin nila ang mahabang pulang carpet patungo sa may intablado. Sa may gilid, malapit naman doon nakapwesto si Nakamil at ang nobyo nitong si Leon na mataas din ang paghanga kay Patricia. Ladies and gentlemen, may I have your attention? Our main event now is about to start. It is my privilege and pleasure to introduce to you all our plot twist for tonight. Gorgeous ladies and handsome gentlemen, please all welcome the standard of the fitness world, Miss Patricia Cruz, the CEO of Patty No More Fitness Coaching Please give her a round of applause Halos na kay Patricia na nga ang mga mata sa oras na yun Sa malayo ay nanlaki naman ang mga mata ni Camille nang makita si Kiefer Nang ihatid niya si Patricia paakyat ng stage Kung ang lahat ng tingin ay naka-Patricia Ang mga mata naman ni Camille ay tila na na kay Kiefer Sinampal-sampal pa niya ang kanyang sarili upang makasigurado na hindi nga siya nananaginip. Ngunit nang mapagtanto niyang totoo yun, ay bigla siyang natameme sa nakitang malaking pagbabago ng kanyang dating asawa. Nanatili si Kiefer sa may hagdanan ng may habang si Patricia ay nagsisimula na ring sabihin ng kanyang speech. Good evening, gorgeous ladies and handsome gentlemen. Actually, it's my pleasure na muling maimbitahan sa ganitong prestigyosong event. May mga bago akong mukha na nakikita dito, kaya masasabi kong tama lahat ang naging desisyon para dumalo sa mga ganitong life-changing na programa. By the way, bago ko ikwento ang buhay ko, muli kong pinapakilala ang sarili ko. I am Patricia Cruz na dating sentro rin ng pambubuli ng mga taong hindi nakaka-appreciate ng tunay na ganda ng isang tao o bagay. I'm one of those na nawalan din ng kumpiyansa sa sarili na natakot humarap sa tao dahil natakot akong mahusgahan at pagtawanan. Tandang-tanda ko pa yung mga taong tumawan nun sa akin habang binubuli ako. Yung mga taong nagbansag sa akin na pati the loser. Lahat sila natatandaan ko pa. Graduate ako sa Atlas University. At doon ko naranasan ang lahat ng uri ng heartaches. Sa kaibigan, sa mga estudyante, at higit sa lahat sa pag-ibig. Ang mga tao ang mindset nila kapag mataba ka, kapag ubis ka, hindi ka kamahal-mahal, nakakadiri ka. Wala kang karapatan sa salitang respeto. Pero kung iisipin mo lang nang iisipin ng mga salitang yon at ilulugmok mo ang sarili mo sa lungkot, hindi ka makakausad. Kaya ginawa ko siyang inspirasyon. Yung mga taong nambuli sa akin, gusto kong pasalamatan ngayon. Dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi ko makikilala ang salitang disiplina. Hindi ko maiisipang baguhin ang sarili ko. Wala ako sa kinalalagyan ko ngayon at hindi sana makaka-inspire ng ibang tao. And this is my purpose, to inspire people na nagdaan din sa mga naging karanasan ko sa buhay. Kaya ladies and gentlemen, I would like to present to you, this man who also bullied by his own ex-wife, Kiffer. Maari ba kitang imbitahan dito sa stage? Mas bumilis ang tibok ng puso ni Camille. Doon niya nalamang si Patricia pala ay ang babaeng minsan na rin niyang binuli noon. Maging siya ay namang harin sa naging malaking pagbabago nito. Lalo pa nang tawagin na nito ang kanyang dating asawa na si Kefir. Bigla na lamang siyang nakaramdam ng hiya sa kanyang sarili sa pamamaraan ng pagpapakilala yun ni Patricia kay Kefir. Gusto kong ipaalam sa inyo na si Kefir ang latest client ko ngayon na naging successful sa aking six-month challenge. Kiffer on the stage. Be my best testimony for everyone. Ibinigay na nga ni Patricia ang mikropono kay Kiffer. Iginala ni Kiffer ang kanyang mga mata bago nagsimulang magsalita. Doon ay nahagip ng kanyang mga mata ang dating asawa na si Camille. Mas lumakas ngayon ang loob ni Kiffer na ibahagi ang kanyang mga pinagdaanan dahil naroon ang taong nagtulak sa kanya para gawin ang pagbabagong ito. Sabi ni Coach Patty, dapat ko raw pasalamatan yung taong naging dahilan kung bakit ako nandito ngayon. To my ex-wife Camille, thank you. Thank you for pushing me away. Salamat dahil ikaw ang nag-udyok sa akin na mas makilala ko pa ang sarili ko. Salamat dahil kung hindi mo ako kinamuhian. Wala ako ngayon sa kinatatayuan ko na noon ay hindi man lang sumagi sa isipan ko na mangyari. Thank you Camille, dahil ngayon mas na-enjoy ko na yung buhay ko. Kung nahintay mo lang sana ako, baka hanggang ngayon tayo pa rin. Pero siguro ito talaga yung ginawa ng tadhana. Nung araw na pakiramdam ko wala na akong pag-asa, paulit-ulit ako nagmakaawa sa'yo para makipagbalikan. Akala ko noon katapusan na ng mundo. Lalo na akong nawala ng gana. Tumatak sa utak ko yung mga negatibong sinabi mo tungkol sa akin. Hanggang sa nakilala ko si Coach Patty. Nang dahil lang sa isang karatula, nagbago ang buhay ko. And guess what? Isa rin pala ako sa nambuli sa kanya. Isa ako sa masasamang taong yun na nanghusga sa kanya. Na nangutsa sa kanya. Pero ngayon, talagang bilog ang mundo. Dahil sa pang tumulong sa akin para magbago para maging responsable at disiplinado. Kaya Coach Patricia, itong buong journey ko sa programa mo, inaalay ko sa'yo. Isa kang inspirasyon at, at nagkaroon ka na ng espesyal na puwang sa puso ko. Maraming salamat sa kabutihan mo na kailanman ay hindi tumingin sa panlabas na anyo. Maraming salamat. I dedicate this journey for you. Cheers! Nang matapos ang speech na yun at testimonya ng dalawa ay sabay-sabay nang nagpalakpakan ng lahat. Nagkanya-kanya na rin sila ng pagsalubong kina Patricia at Kiefer upang i-congratulate ang mga ito. Nang matapat na sila kina Camille at doon nilapitan na siya ng dating asawa. Kiefer, I'm so happy for you. Nauutal na sabi ni Camille. Ngumiti naman si Kiefer. Thank you. Sabi niya at saka hinawakan si Patricia sa kanyang kamay ng mahigpit. Napatingin naman doon si Camille. Halata ang pagsisisi sa reaksyon ng kanyang mukha. Pwede ba tayong mag-usap, Kiffer? Lakas loob na tanong ni Camille sa lalaki. Baka silosong bago mong boyfriend. Magselos pa sa akin. Sabay tingin niya kay Leo na kasalukuyan namang nakikipagkilala sa iba pang mga fitness personalities na naroon. Don't mind him. Ang importante ngayon ay yung tayo. Let's talk please. Pakiusap ni Camille. Nababatingin na nga lamang sa kanya si Patricia. Halatang nagiging desperada na nga ito, ngunit wala rin namang magawa si Patty dahil wala namang namamagitan sa kanila ni Kiefer. Kaya wala rin siyang karapatang magdesisyon o magbigay ng isang makahulugang reaksyon. For what, Camille? Tapos na ang lahat sa atin, diba? I'm happy with Patty now. Kaya wag mo na kaming guluhin. Nabigla naman si Patricia sa sinabing yun ng lalaki. Sa mga oras na ito ay tila hindi alam ni Patty ang tumatakbo sa isip ni Kiefer. Bakit? Porkit tinulungan ka niya? Ano? Ganun na lang ba kadali sa yung itapon ng marriage natin? Dahil ganyan na ulit ang itsura mo? Dahil may bang ka na ulit? Galit na sabi ni Camille. Camille, what are you talking about? Baka nakakalimutan mo. Ikaw ang unang nagtapon ng marriage natin, remember? Do you still remember that night na halos lumuhod na ako sa harapan mo para makiusap na ayusin natin ang problema? Natatandaan mo bang ba sagot mo? O baka naman nakalimutan mo na? Sige, ipapaalala ko sa'yo. You told me that you don't love me anymore. Tanda mo na? Kaya itigil mo na yung inaasta mo ngayon. Dahil in the first place, ikaw ang unang sumuko sa ating pagsasama ng ilang beses kung sinubukang i-revive. Ikaw ang pumili sa kung nasaan o ano ka man ngayon. At ako rin ang pumili kung ano na ako ngayon. Kaya wala ka ng dahilan para magbalikan pa tayo. Mahalin mo na lang yung lalaking pinili mo. Dahil yun naman talaga ang dapat. Yun ang tama. Move on, Camille. Move on. Tumalikod na si Kiefer nang muling sumagot si Camille. Pagsisisihan mo tong ginawa mo sa akin. Parang kasalanan ko pa kung bakit ka nagkaganyan. Kasalanan ko ang masira ang buhay mo nang dahil sa kapabayaan mo. Tapos ngayon sasabihin mo sa lahat na parang ako ang masama at ikaw ang biktima? You're still a loser in my eyes, Kiefer. Bumalik ka man sa dating mong itsura. Ikaw pa rin yung Kiefer na napangasawa ko na ubod ng taba. Walang direksyon ang buhay. Nakakadiri ang mga braso at binte. You're still the fatty Kiefer na kilala ko. Shame on you! Bagay nga kayo ni Patricia. Mga dating dambuhala. Wala naman kasing ibang dadamay sa inyo kundi kayong dalawa lang. Kaya hala sige, magpalakasan lang kayo ng loob mga loser. Pangungot siya ni Camille sa dalawa. Sa pagkakataong yun ay bigla na lang nagpantig ang tenga ni Kiefer. You know what Camille? Alam mo kung anong pinagsisisihan ko? Ang pinagsisisihan ko hanggang ngayon ay yung minahal kita. I loved the wrong woman at sinayang ko lang ang pagmamahal na yun sa isang babaeng hindi marunong makontento na katulad mo. Obvious na hindi ka masaya sa buhay mo ngayon. Dahil kung totoong mahal mo si Leon, sana hindi ka nagmamakaawang makapagbalikan sa akin ngayon. Huwag mong ibaba ang standards mo, Camille, nang dahil lang sa akin. Don't worry, mahahanap mo rin ang tunay na kaligayahan. Dahil ako, simula nang mawala ka sa buhay ko, bigla na lang gumaan ang lahat ikaw ang naging pabigat sa akin. Kaya walang humpay akong pagpapasalamat dahil sa wakas, ay nakalaya na rin ako sa sumpa na mayroong ka. At ano man ang sabihin mo, hindi mo na mababago yung katotohanan. And please, huwag mo nang idadamay si Patricia sa pagkamiserable ng buhay mo. Dahil iba siya. Ibang iba sa iyo. Kaya best of luck to you, Camille. Please, enjoy your life. Bye. Let's go, Patty at tuluyan na ngang umalis sa lugar na yon sina Patricia at Kiefer. Congratulations Kiefer! You made it to the final stage. You did it! Sabi ni Patricia kay Kiefer. I couldn't believe it. Hindi ko akalain na ang sarap pala ng pakiramdam kapag narilis mo yung mga bagay na nakakapagbigat ng puso mo. At sa buong journey natin, ito ang pinakamahirap. Yet, fulfilling. Kaya pati, thank you. Thank you so much. I couldn't imagine my life kung hindi kita nakilala. Salamat at tumating ka sa buhay ko. Naluluhang sabi ni Kefir kay Patricia. Ako ang dapat magpasalamat sa iyo dahil sa pagtitiwala mo. Hindi ka nag-alinlangan na tulungan ng sarili mo. Hindi ka nagdalawang isip na tanggapin ang aking hamon. Magpasalamat ka rin sa sarili mo dahil sa totoo ay ikaw naman talaga ang tumulong sa iyo. Nagawa mo yan dahil sa pagpupursige mo. Kaya binabati kita, Kefir huminga muna ng malalim si Patricia. Sana lang, simula bukas, kapag lumabas ka na sa pati no more, baunin mo yung natutunan mo. Mas magiging disiplinado ka kahit hindi ako nakatingin sa'yo. Mas pagbutihin mo pa yung buhay mo. Dahil ako, mananatili ako sa lugar na yon At maghihintay muli ng bagong tao na babaguhin ko ang buhay. Maraming salamat, Kefer. Hanggang sa muli, I'll go ahead. Hanggang sa makaalis si Patricia ay siya pa rin ang nasa isip ni Kiefer. Tila nga nagkaroon ng malaking puwang si Patricia sa puso ng binata. Halos gabi-gabi niya itong naiisip. Gusto niya itong i-chat or tawagan. Pero tinatamaan siya ng hiya. Pero sa isip niya, kung hindi siya kikilos, baka tuluyan ang mawala sa kanya si Patty. Ilang weeks ding hindi nagparamdaman ng dalawa. Naroon pa rin si Patricia sa kanyang fitness gym habang si Kiefer naman ay nagdesisyong mag-resign sa kanyang trabaho bilang call center agent. Ayaw na rin palampasin pa ni Kiefer ang pagkakataon kaya't siya na ang gumawa ng paraan para mas mapalapit sa babae. Kiefer, ikaw pala yan. Pasok ka. Sabi ni Patricia na makita niyang binata na nakatayo sa harap ng gate ng kanyang gym. Nadat na niya si Patricia na unti-unting nag-aayos ng na mga gamit na tila babalak ng umalis sa lugar. Kumusta? Tanong ni Kiefer habang nakatingin sa ginagawa ng babae na unti-unting nag iimpake Heto, okay naman. Akala ako nakalimutan mo na ako eh. Biro pa ni Patricia. Sa tingin mo ba magagawa ko yun? Taas kilay na tanong naman ni Kiefer sa babae. Anyway, saan ka pupunta? Nagtatakang tanong naman ni Kiefer sa kanya. Ah, napagpasyahan ko na kasi na bumalik na sa Canada. May mas magandang opportunity kasi yung naghihintay sa akin doon. Ayaw ko sana kaso sabi ni Daddy, sayang naman daw kapag papalampasin ko pa. Sabi ni Patricia. Bigla namang nanlumo ang reaksyon ng mukha ni Kiefer nang malaman na aalis na ulit ang babae. Ha? Huh? Magtatagal ka ba dun? Tanong ni Kiefer. Hmm, siguro. Baka. Hindi siguradong sabi ng babae. Oh, ba't ganyan ang mukha mo? Muli niyang tanong sa lalaki. O, o, wala naman. Nauutal niyang sabi. Ang totoo, ayaw naman talagang umalis ni Patricia dahil umaasa siyang magugustuhan din siya ni Kiefer. Umaasa siya na magkaroon siya ng mas malalim na relasyon bukod sa pagiging coach at client. Pero sa pag-aakala niyang hindi naman sila parehas ng nararamdaman ni Kiefer, ay naisipan na lamang niyang umalis at ituloy ang pangarap sa Canada. Halika nga, tulungan mo na lang ako, sabi ni Patricia. Ngunit na natiling nakatayo si Kiefer Patricia, tawag niya. Napatigil naman si Patricia sa kanyang ginagawa. Hmm? Tugon niya. Gusto katang ligawan? Diretsa niyang sabi. Hindi naman makapaniwala si Patricia sa kanyang narinig. Sa katunayan ay ito talagang matagal na niyang gustong marinig. Ha? Nauutal na sabi naman ng babae. Gusto kita. At sa tingin ko, mahal na kita. Hinayaan ko lang na maramdaman yon dahil ang sarap pala sa pakiramdam. Aaminin ko nung una ay nagdududa pa ako sa akin pakiramdam dahil kay Camille. Ngunit nang mapagtanto ko ang lahat, wala nang maiparamdam mo sa akin ang halaga ko na hindi na iparamdam sa akin ni Camille. Doon ko nasabing may mga babae pa rin palang tunay kong magmahal at hindi sa itsura bumabase. One week akong hindi mapakali. Gusto Gusto kitang puntahan. Gusto kitang makita. Makausap or makakwentuhan man lang. Pero nauunahan ako ng hiya eh. Pakiramdam ko nga bigla akong natorpe sa'yo. Ayoko rin i-take advantage yung feelings mo sa akin nung malaman kung ako pala yung first love mo. Kusa kitang minahal Patricia. Kusa kong naramdaman yun at hindi binasi sa nararamdaman mo. Kaya kung hahayaan mo ko at bibigyan ng pagkakataon, pwede ba akong manligaw sa'yo? Paano si Camille? Maaring hindi na kayo nagsasama. Maaring para sa sarili nyo hindi na kayo mag-asawa. Pero sa papel kasal pa rin kayo. Baka sa bandang huli maghabol siya. At ayokong pumasok sa gulo. Sabi ni Patricia. Don't worry. Nakaprocess na ako ng annulment paper namin. Nagkasundo na kami. Nauunawaan na niya ang puso ko na kusang sumuko sa kanya. Kaya Patricia, wala ka nang dapat alalahanin pa. Umiwas naman ang tingin ng babae. Pe Pero, makakapaghintay ka ba? Isang taon o dalawa o tatlo, makakapaghintay ka ba, Kiefer? Tanong ni Patricia ng malungkot ang mga mata. Bakit ako maghihintay kung pwede naman akong sumama? Pwede ba? Sa sinabing ni Kiefer ay lalong nanlaki ang mga mata ni Patricia at hindi makapaniwalang handang i-give up lahat ni Kiefer na mga bagay dito sa Pilipinas para sa kanya. Ito ang unang panahon na may gumawa nito sa kanya. Noon, nung nasa siya ng pagbabago, ang tanging inaasahan lamang niya ay sarili lamang niya ang magpapahalaga sa kanya. Wala nang iba kundi sarili lang niya, ni hindi sumagi sa kanyang isip na may iibig pa sa kanya. Pero ngayon, yung taong una niyang minahal na hindi niya inakalang makakasama niya ay sa pangkauna-unahang tao ang magpaparamdam sa kanya ng pagpapahalaga bukod sa kanyang sarili. Mahal niya si Kiefer at kailanman ay hindi naman nagbago yun. Seryoso ka ba? O baka minahal mo lang ako dahil sa awa? Paninigurado naman ni Patricia. Awa? Ang mga babaeng katulad mo hindi dapat kaawaan. Bagkos, ginagawang inspirasyon at hinahangaan. You are a blessing to everyone, kaya hindi ako maaawa sa'yo. Minahal kita dahil sa hindi ko maipaliwanag na dahilan. Kusa ko na lamang naramdaman kusa na lang kitang ginusto. At kung tinatanong mo kung seryoso ko, oo Patricia, seryoso ko. Handa akong samahan ka sa Canada kung pahihintulutan mo lang ako. I gave up my work as a call center agent dahil katulad mo, gusto ko na rin tahakin ang fitness world. Gusto ko na rin maging inspirasyon sa lahat. Hindi lang katawan ko ang binago mo. bagos pati na rin ang buong pagkatao ko at isipan. I love you Patricia. Please give me a chance. Wala na ngang masabi pa si Patricia. Kita naman niya sa mga mata ng lalaki ang sensiridad nito sa kagustuhang makasama talaga ang babae. Kung kaya't buong puso na rin niyang tinanggap ang hiling na yon ni Kiefer na ituloy ang buhay nila sa Canada. Naging mahaba ang proseso at matsaga pa rin hinintay ni Kiefer na dumating yung araw na makasama na niya ang babae sa bansang yon. Hanggang sa kalaunan ay nagkaroon na nga rin sila ng sarili nilang fitness gym at silang dalawa na ang nagpapatakbo nito. Nang maayos na ang annulment letter ay muli na ngang hinanda ni Kiefer ang kanyang sarili at bigyang muli ng pagkakataon na sumaya sa piling ni Patricia na tumanggap sa kanya ng buong buo. Naikasal na sila at doon ay nabiyayaan ng cute na cute na kambal na mga supling. Minsan, sadyang mapaglaro ang tadhana. May malalampasan at maiiwan. Pero kung para talaga kayo sa isa't isa, ay matatagpuan at matatagpuan niyo pa rin ang inyong kapareha sa hindi inaasahang lugar, pangyayari at pagkakataon. Tunay na nababago ang pag-ibig ang pananaw ng isang tao sa buhay. Dadalhin ka nito sa pinakarurok na pagsubok upang subukan kung hanggang saan mo kakayanin. Ngunit ito rin ang gagawa ng paraan para magpatuloy ka at lumaban sa hamon ng buhay. Nakalipas sa ilang taon ay muling bumalik sa Pilipinas sina Patricia at Kiefer kasama ang kanilang supling na sina Pearl at Earl na limang taong gulang na. Ilang taon lang tayong umalis dito pero pakiramdam ko ang dami ng nagbago dito sa Pilipinas, sambit ni Patricia kay Kiefer. Habang nasa Canada sila, yung tiunti na rin nire-renovate yung dating dream ni Patricia upang gawin na nilang bahay. Maraming ang alaala sa lugar na yun. Doon nila natagpuan ng isa't isa at muling nagkaroon ng bagong pag-asa sa buhay. Itinabi na lamang din nila kanilang gym sa tabi ng kanilang pinagawang bahay at doon na nila itinuloy ang kanilang propesyon. Mga anak, ang lugar na to ang pinakamagandang alaala sa amin ng mami niyo. Sabi ni kefer sa mga anak, Bakit po, Daddy? Tanong naman ni Pearl. Dito namin natagpuan ang mami niyong isa't isa. Dito, dito sa bahaging to. Dito ako unang nakita ng mami niyo na nakatayo. At hindi pa ganito ang itsura ni Daddy. Ganito pa, oh! Sandaling pinalobo ni Kiefer ang kanyang pisngi upang magmukhang mataba. Sabay namang nagtawanan ang kambal. Tapos, nandiyan naman ang mami niyo, naghihintay ng kliyente. At saktong nakita niya ako. At simula noon, minajik na ng mami niyo ang buhay ko. Binago niya ang lahat sa akin. At kaya buhay pa ngayon si daddy. Dahil yun sa mami niyo. Kwento ni Kiefer ngunit ang mga mata ay nakatuon kay Patricia. Napapangiti na lamang si Patricia dahil kahit ilang taon ang nakakaraan, ay detalyadong detalyado pa rin ni Kiefer ang mga nangyari nung una silang magkita. She's your savior, daddy? Tanong naman ni Earl. Yes, anak. At kahit hindi man si mami ang una kong minahal, siya naman ang huli na at panghabang buhay na mamahali ni daddy. Sabi niya, tila nga sariwa pa nga sa kanilang pag-ibig na nabuo sa lugar na yon. Kaya kahit na matagal na at napapagkwentuhan na lamang ay hindi pa rin maiwasan ni Patricia na maluha habang paulit-ulit na pinaparamdam sa kanya ni Kiefer kung gano'n siya kasaya nang makilala niya ang babae at dumating ito sa buhay niya. Totoo po ba yon, mommy? Tanong ni Pearl. Oo naman, anak. At kayong dalawa ang naging bunga ng aming pagmamahalan. At kayong dalawa ang tunay na blessing sa buhay namin ng daddy niyo. Wika naman ni Patricia sa mga anak. Samantala si Camille naman ay muling napahiwalay sa asawa dahil sa pag-uugali nito. Hiniwalayan siya ni Leon dahil tila bumalik na ang karma kay Camille. Siya naman ang nawala ng disiplina sa sarili. Hanggang sa lumobo na din ang kanyang katawan katulad ng nangyari noon kay Kiefer. Palibhasa ngay bodybuilder si Leon at talagang mahigpit at may standards pagdating sa physical fitness. At dahil hindi na niya nagustuhan ang naging pagbabago ni Camille, lalo pa nang ayawan ng babae ang alok nito na tulungan ito upang maibalik ang dating kurba ng kanyang katawan. At ang pagtanggi na yun ay siyang naging dahilan ni Leon upang hiwalayan ang babae. Na ngayon ay mag-isa na lamang sa kanyang buhay at hindi lamang nagkaanak sa lalaki. Tila nga sising-sisi na si Camille sa naging kinahinat na ng buhay niya. Hindi niya akalaing mabilis babalik sa kanyang karma. Ngayon ay nararanasan na niya ang diskriminasyon sa kanyang katawan at nakakarinig na rin ang masasakit na mga salita na dati sinasabi niya kay Kiefer. Tunay nga na ang mundo. Maaari ngayon ay nasa ilalim pero bukas ay nasa ibabaw na. Ito ang nangyari sa naging relasyon ni na Camille at Kiefer. At kung nakontento lang sana si Camille at sinoportahan si Kiefer hanggang sa huli, ay marahil sila pa hanggang ngayon at nakita ang pagbabago ng lalaki. Ngunit dahil sa pansariling dahilan ni Camille ay tila siya rin ang nagtulak sa lalaki na mapalayo sa kanya, na ikinabuti naman ng kalagayan ni Kiefer, lalo na nang makilala na niya si Patricia. Ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi dapat hinihingi sa iba. Dapat ikaw mismo ang kusang nagbibigay nito para mas ma-appreciate mo yung mga bagay na dapat mo talagang gawin. Sa sitwasyon ni Kiefer, mas na-appreciate niya ang kanyang sarili nang mapagtanto niyang nasa maling tao siya. Masyado siyang ibinaba ng mismong tao na inaasahan niyang magtataas sa kanya. Pero nang dahil na rin sa ginawa ng dating asawa, ay narealize ni Kiefer ang halaga ng respeto at pagpapahalaga sa sarili na dapat sa iyo mismo mang gagaling Na wala man ang kumpiyansa noon ni Kiefer at pag-asa Ngunit kapag handa ka na sa pagbabago at tanggapin ng tunay na hamon tumo sa ikabubuti mo Ay kapalaran na ang kikilos at gagawa ng paraan Upang maiahon ka sa iyong sitwasyon Sa lahat ng katulad ko na nakaranas ng diskriminasyon ng dahil sa aking timbang Iniwan ng asawa dahil sa naging pagbabago ng itsura Huwag kayong mawawala ng pag-asa maaring binigay lang sa inyo ng Panginoon ang sitwasyon na yan para maunawaan nyo ang tamang pagmamahal sa sarili sa pamamagitan ng dalawang mahahalagang sangkap, respeto at pagpapahalaga. Hindi man yan mabibigay sa inyo ng iba, kayo na ang kusang magbigay sa inyong sarili dahil sa bandang huli, kayo pa rin naman ang magdidesisyon kung ano nga ba sa tingin nyo ang tunay na makakabuti sa inyo. Kaya ako si Kiefer Sandoval, ang inyong fitness instructor for our 6-month challenge. Wika ni Kiefer sa mga bago nilang kliyente. Wakas! Maraming maraming salamat po sa inyong pagtutok sa ating kwento ngayong araw. Minabati po natin si Ma'am Reyo ng Iloilo -Ilo City, from Joan Galing ng Jeddah, Saudi Arabia, si Lester Rivera from Lipa City, Batangas, Maricel from Antipolo City, Marilo Sabangan from Abu Dhabi, UAE, Maya M. Bagel from Cotabato City, Weng Saburao from Kuwait, at Jenilyn... Abinales. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagkikinig sa ating kwento araw-araw na punong-puno ng aral, inspirasyon at pagmamahal. Siyempre dito lamang yan sa inyong inaabangang Dear Siren.